Laging may mga manok na gumigala sa bahay. Napakadaling pumili ng isa para sa masarap na mainit na sopas, na palaging isang espesyal na pagkain. Ang manok tinibuok, o whole chicken soup ay isang sikat na ulam sa rehiyon ng Visayas at Mindanao. Napakasimpleng gawin at kilala ang Bisayang manok o native chicken na mas malasa at masarap. Kaya samahan mo ako, iluto natin itong masarap na ulam dito sa probinsya. Napaka-simple at payak lang po ang pamumuhay namin dito sa probinsya. Namitas lang din kami ng mga herbs sa bakuran para halo sa manok. Ilang araw na rin akong naghahangad ng tinulang Bisaya na manok. Kaya ginawa ko itong ulam at ibinabahagi ko sa inyong lahat ang aking recipe. Ito ay napaka-simple at hindi kukuha ng maraming oras. Maaari ka ring magdagdag o gumamit ng dahon ng sili. Enjoy! Happy eating!